ng kanilang hero pool. Who would have thought Kelra maglulunox ng week 2? Kung sinabi mo sa akin yan last week, di rin ako maniniwala sa'yo. But here we are living in our multiverse timeline na naglulunox na si Kelra muli dito sa MPL. Welcome to game number 2. Let's see kung makatawi ang Apbr dito. Masha Gold. Nako. Pero nga pa palang Masha Gold. Nabawi nila pero hindi sa gold nila na ilaro at na ipanalo yun. Kay ano yun eh, kay Kirk. Pero anyway, going to this draft, it's still the same two bans for Apbr. I still like yung Fanny tsaka Selena kasi it forces a certain variation from Onic Philippines. Lalo yung pag-contest ng dalawang mage, yung Parsa tsaka I would say Parsa Zushin. But for Onic Philippines, may room pa rin naman to improvise on Super Friends hero pool. So siguro kailangan na mag-isip-isip ng Apbr, no? Na baka kailangan nilang isipin talaga yung mid lane matchup. Not just force, but also consider late picking Aqua na counterin mo si Super Friends instead of rushing into something like a Farsa. And so far, no, yung YSS na pinik pala kanina ni King Kong confirms the YSS red side 100% pa rin hanggang ngayon. That's the 5th game of YSS na nananalo sa red side na sobrang kontrapelo sa blue side kung saan wala pang panalo ang YSS. Baka yun din naman ang binibate dito ng Onic Philippines. It's either mag-YSS ka, sige James Panks, kami naman ang maglalansilot. Posible kasi red side po muli dito ang Onic Philippines and blue side yung Apbr. But if ever na makuha na yung YSS, na-eliminate naman na dito yung Kalea. That's true. So that's a great answer agad doon sa pwedeng strong mid or roam ng Onic. Kasi yun yung parallel eh. Not just the red side, but all losses ni YSS is incurred by a Kalea counter pick. So yun yung pwedeng consider dito ng Apbr, no? Pwede mo nakawin yung YSS considering na Lancelot and YSS straight naman to. So for Onic Philippines, baka makuha nila yung Farsa Lance or Lance CC maybe? Or CC Farsa kasi pwede mong i-red 3 yung Lancelot. But for Apbr, again, you have a lot of options, no? Pwede kang okay, ang pinili nila is wag natin banatan yung YSS Lancelot. Ang kunin natin is yung CC ni Kirk. So for Onic, maybe Farsa Phobius or Farsa, well, yung Phobius medyo counter yung CC. Farsa Lance maybe? O kaya pwede nilang hintayin yung ipipick na jungler dito for the side of Apbr. Could potentially go for the Gatot Kacha instead para lang ma-deny din yung combo ng CC Gatot Kacha sa side ng Apbr. But I do agree, the Farsa seems to be a smart choice here para sa Onic Philippines kung sakaling maaga nilang kunin. Or even the Arlot is actually open para sa Onic PH. But still, parang nakita agad nila firepower po na natin kasi babanat agad dito si Lord JM. Hindi na pwedeng mag-focus dito ang Apbr. So nag-double dash hero na ang side ng Onic Philippines dito. Yeah, I was gonna say parang na-check yung CC first pick. Kasi ang kinagandaan dito is single target yung CC, and if you don't have any AoE against Harith, parang magda-dominate lang yung Onic Philippines sa team fight kasi ang dami nilang mobile heroes in in skirmishes, and then you also have to worry about the Zaman Force. Yeah. So for their side, knowing na wala na nga yung Phobius sa flex, baka kailangan nilang kunin dito yung Gatot Kacha para at least meron silang CC Gatot combo. And then YSS, unless gusto nila mag-utility. Ayan na! We asked for it pero nakuha na rin natin. Ayan na nga ang kagura ni Aqua. But looking at the quote na nagmumula dito kay King Kong, no, sa kanyang interview sa GMA News Online, mas motivated daw ang Onic Philippines ngayon i-face ang reality na kailangan nilang mas marami pang effort tsaka transparency. And this is one of the reasons as to why nagbabalik yung ganong klaseng feels natin sa laruan ng Onic Philippines ngayon. Ang malupit dyan, mas nasaktan sila nung natalo sila sa MPL. Hindi sa MSC. Kasi sa MSC. Kasi totoo naman yung sinasabi ng mga tao, mas mahirap daw dito. Tsaka yung nakatapat na tumalo sa kanila, yun din naman eventually yung naging champion natin for MSC. Yeah. And I do like yung transparency na word doon, na mas naging transparent equals honesty din. They have to be really honest on to what to improve. Ano ba yung kailangan natin ulit na punan. Pero ngayon, ito yung makuha nga sa mention, yung Arlot para kay pwede bro score, Kirk. Gusto ko lang sabihin yung checklist na binibigyan natin for Apbr, nakuha nila yung Kagura. Kaso ang problema, hindi nila makita yung matchup ni Super Friends. So pwede silang biglain dito ni Friends, getting the better mage, and then binigay mo pa yung Arlot
para kay Kirk na magandang matchup din versus the CC, and it's also decent versus the Kagura. But I think in terms of the banning phase, no, kailangan na rin sigurong respetuhin yung Kufra ni Xnova. This could be a potential Kufra game para kay Xnova. At nakita na natin yan. Last week, napakaganda nung mga sets ni Xnova. In fact, parang one of the highlights of last week, yung Flicker set na pinakita ni Xnova na malatsak doon nga daw. So let's see kung tatanggalin ba. Mukhang Hayabusa muna ang kanilang magiging ban dito. Yeah, they need to remove these heroes. Yung mga kayang sumolo kill bago mag-start yung teamfight. Kasi medyo teamfight reliant dito, yung Onic Philippines. But yeah, you're right. Tama yung approach na tanggalan mo ng mga set heroes dito. Si Xnova kasi he always seems to find the X, no? Yung X marks the spot. Mala Admiral yung galawan. Forza! Interesting yung tinanggal dito ng Apbr. Siguro they're looking into the Super Fins hero pool. Yung mga kayang sumagot dito versus Kagura. Although, no, yung matchup na yan ay very skill reliant. It's 50-50 and it can go either way. Kung sino mas magaling pumindot, usually siya yung nananalo. Pero ang kailangan mo kasing isipin dito is yung range advantage na meron si Onic Philippines. Pakuha nila yung Forza. Wow. But now, looking into this lineup, I'm not sure, but there is a chance, there's a world na magluwi ulit si Super Fins. Let's see, dahil isa rin ang Onic Philippines sa mga pinaka-nauna gumamit ng Luoyi Arlot combo nung nauso yun. I think around season 13 or season 12 pa ata. Gano'ng kaaga yun? Nandun pa si Aqua, season 12 yun. Nandun pa si Aqua, so memories brings back memories yun. May maalala niya na naman, ito yung week 1 pa lang, parang binugbog lahat ng teams eh. And interesting take yan kung sakali makikita natin ulit yung Louis. Pero may rise rin naman ng mga Eve kung sakali man because of certain adjustments na maaari pa rin naman gamitin ni Super Friends. Pero for Apbr, I do like na pwede pa rin sila lumikoto agad at catch. Lalim ng hugot, pare. Vexana ba na? Sobrang lalim naman ito. Alam mo, dahil tinanggal yung Vexana, medyo tempting mag-glue. Lagay mo yung Arlot sa room. Feeling ko nga Rome talaga tong Arlot na to eh. Kasi kung kukuha ng Luoyi ang side ng Onic Philippines, they could still go for the Edith na isa rin naman sa mga paboritong pick ni Kirk. Ang problema na siguro sa glue is yung CC matchup. So maybe lapu-lapu, gatot kacha, yung Edith na binabanggit mo. Pero honestly, I'm not even gonna be surprised if they just go for the typical Onic picks. Tulad nga sinabi natin kanina, yung Louis, the Super Friends, and yung Edith, Gatot Kacha, even Hylos, honestly. It's not bad for Onic. Let's see kung anong kukunin nila. May pick naman na sila ngayon. Mamaya hintayin na lang nila. Pero mukhang Hylos nga ang kanilang kukunin dito. Xnova has the chance to get a signature Kufra. And maganda mag-Kufra dito dahil tatlo nagdadash. I mean, yeah. But because of the high loss, parang pag tumalon ka, akin ka sabi ng Onic. Wala nang kahit mag-bouncing ball ka, malagkit ang dadaanan. Parang pwede mong gawin, sige, kasi ginamit mo yung Kufra kay Chakno mismo eh. That's true. Ibig sabihin, ganun ka katapang. Pero are you that Sabay natin courageous to use it against Onic Page? Sabi mo nga, there's no escape when you come inside dun sa pwede nga nila maging Trinity. What? Joy para sa Apbr. What? Against Hylos and Harith? Well, baka skill matchup na lang. Para minsan talaga hindi na solve ng logic ang mga galawan. Pero mukhang classic CC Gatot Kacha ang kukunin dito ng Apbr. Micro-intensive hero Joy ang kukunin dito ni James Panks up against a lineup na historically speaking ay medyo masarap labanan ng Joy ng ganyan ang gamit mo. Yeah, sobrang daming options ni Prince dito. Faramis, Luoyi, even yung Eve ay okay lang kasi pwede kang once na lumabas ng EOG, pwede mong gamitin yung real world manipulation. Napakahaba kasi RWM sana sabihin ko eh. Mahaba din yun. Mahaba din yun. Oo. Ano pa ba? Tinatry ko nga yung lip read eh. Kasi binibigay niya yung options na yun. And Louis. Oh my God! Nakakamiss naman to. Man, ito yung classic Onic draft. Walang overthink kung ano yung maganda. Mechanically speaking, tsaka sound in terms of matchups and also kung ano yung ginagawa sa composition. They just pull it off. And so far, no, for Onic PH, dahil nga bumalik sila dun sa form na hinahanap ng mga tao,
And true to what they've mentioned, nandun yung adjustment, mas disiplinadong Onic Philippines daw. Ang makikita natin ngayon, we're expecting more precise movements and attacks here para sa Super Fam. At mukhang mainit si Kirk ngayon, no? Our Game 1 MVP now holding this Arlot na ito nga yung nagbigay sa kanya ng tsansa na ipakita ang kanyang mga kayang gawin sa MPL. Kung babalikan natin yung mga early years or early career points dito ni Kirk, Arlot talaga yung nakalista sa pangalan niya. The Kirkitect. Kumbaga yung mga T-square niya, yung mga right angle na naharap niya with the final slash, it might become a factor here in this game. Knowing na kapag tinignan mo yung lineup ng Apbr, they're all very position-based. At napakahirap ng displacement kung position-based hero ka. I think at this point, Aqua needs to step up. Kailangan niyang magbigay ng karagdagang vision at hindi lang yun. I-try i-burst si Super Prince on his signature Louie. Para palang napunta tayo sa mundo na lahat ng comfort pick nakuha ng Onic Philippines, no? Pumabor sa kanila, no? And so far for Onic Philippines, sabi nga natin, ito yung person lang, pag gumana, why not, di ba? And a very honest approach ito, giving all of their signature heroes na para bang pinapatunayan nila na gusto namin sweep agad itong laban na to. Yeah. Looking at the emblems, gusto ko yung choice ni Super Prince dito, knowing na malaki yung presence niya sa mga team fights. And alam niya rin naman mahahabde yung heroes dito ng Apbr. The tenacity choice on the tier 2 talent. Usually yung mga mid laners nag-wilderness blessing, pero ang choice niya rito is yung tenacity for added sustain, and it goes well with the the Brave Smite emblem. Tapos dagdag mo pa dyan yung mga shields na nakukuha niya just from the duality cross. Oh, naalala ko during that time, ang mga uso talagang Louie, mga naka-lethal ignition na mga Louie. Pero dahil sa ginawa ni Super Prince, biglang nagbago ang lahat ng mga top builds. Naging Brave Smite na lahat sa oras na yun. Nagbago ang mid lane ng MLBB. Pati Zushin, Valentina, Brave Smite. Yan ang literal na kasalanan ni Super Prince. Siya rin nagsimula nung Skypiercer first build eh. Yes. Diba? And so for trendsetter, at ngayon, tempo setter din yung tina-attempt dito ni Xnova, na yung sa XP talaga yung pinaka-importante before the first turtle. And that's why, even Brusco's well aware na baka si Kirk talaga apruhan dito. Nandiyan din naman sila Super Prince and Ever. Kaso James sa pinakalikod, kakasayaw rin. Getting the first blood. Katipan sila tapos dyan. Susunod pa. There's going to be the Yo-Yo Blitz. Vengeance activated here para kay Lord Jim. Double kill for James Banks. At nabuhay pa nga si Xnova doon, no, yung buong damage sinalo mula sa combo ni King Kong, pero dahil sa sustain ay nakalamang pa sila. Yeah, it's a massive outplay mula sa Apbr. And this time realizing na okay, we have the stronger XP, we have currently the stronger duo mid, and then sakto rin yung rotation ni James Punks papunta siya doon sa top lane. XP is everything in this patch kasi ito yung magdidikta kung kaya mag-turtle o hindi. And knowing na nakita na nila yung skills na nagamit dito sa Onic Philippines, they knew that they can fight. Oo, yan nga yung pinag-uusapan natin kanina, no, na kailangan i-burst ni Aqua si Super Prince na paulit-ulit. And Lord JM, low HP, aray ko po pare! Ni-retry pa. That was a sure kill na inattempt dito. Hindi natin ba? Nangyari talaga para sa Onic PH. Nabawian. Napuntahan kagad yung trade na hinahanap dito ng Onic Philippines. Ganda nito yung binibigay yung buong plato para kay King Kong. Just to, pabilisin yung farming speed dito ni King Kong, and then yung pressure din sa mid lane ay nakukuha ng Onic kasi nandoon din yung Arlot. And last week nung nakita natin yung King Kong ni Lancelot. Ni King Kong ay pumipirma na muli ito, no? The perfect game for a Lancelot. We're expecting the same thing. Pero mukhang mag-out-trade pa si Shizu dito, pare. Okay, napa-flicker na rin siya. So, might as well yung survivability na lang in-ensure ni Shizu, but that's huge info para sa Onic. Yeah, not just info. Ngayon pababa yung ikot dito ni King Kong. They might just stay here, honestly. Ang laki pa ng window ng Onic. Pwede bang dumaan ng mid si King Kong dito, tapos balik sila ng gold lane. 40 seconds pa bago mag-spawn yung pagong. No, and itong unang pagong na to, mukhang mabibigyan pa ng karagdagang pressure. Super Prince with a diversion play. Pero mukhang hindi nila itutuloy ito. Saktong pag-position lamang around that first turtle. And medyo nawawala na rin yung lead na nakuha ng Apbr kanina. 300 na lang ang hawak nilang kalamangan. Yeah, medyo weird lang yung napili ng Onic. I mean, nagsistick pa rin sila doon sa idea na puntahan natin yung XP kasi mag-start yung pagong. Pero currently, hindi na pa-punish yung lack of flicker from Shizu. So medyo pantay pa rin yung laro dito ng dalawang gold laners. Pero interesting to, bumaba yung Arlot. And I think ang play dito is yung counter, yung cross-map play na if ever man lumaban yung Apbr, pwede sila pumunta sa bottom lane. Huli, magandang find a slash.
And attack here onto Kelra. Sweet moves here para sa Onic. Ngayon tututok naman tayo sa pagong na kung saan tinatauhan agad ko ng AP Bren. Aqua covering all sides of the map. It's going to be a turtle para kala James Pang. A turtle for a flicker and a kill ng Onic Philippines. Midnight, sino bang nakakalamang sa ganong klaseng trade? I would say you're still happy for Onic kasi at least nakokontrol mo yung lane and that's exactly the essence of a Louis play. Lord JM though. Okay, abutan. Nandun pa rin ang assistance galing kay Kirk and Super Friends. No way out for Lord JM. Ang aga na naman nilang sinasagot. Yung pwede maging sakit ng ulo. In max range yung mga final slash ni Kirk, ha? Oo. Ito yung maganda sa ginagawa. Kamunti ka na. Yung maganda sa ginagawa ng Onic Philippines is ina-abuse nila yung capability nila na gumawa ng cross-map play. Alam mo, sa totoo lang yung ginawa ng Apbr kanina, napakaganda rin. Nung nakita nila na, okay, bumaba yung Arlot, nirush kagad nila yung pressure sa may turtle. That's the punish na kailangan mong gawin against Onic Philippines. Now, Onic though, Medyo hot doon sila Kelra. Magandang chase yun if ever. But still, for AP Bren, kahit may free reign si Aqua na manguna, there's this certain part na dahil hindi nila masyado makita yung intel, nagdadalawang isip sila sa mga bushes. yeah. And look at the build coming in from Kirk. Full tank na Arlot. Chinepi pa niya ng konti yung magic defense. Kaya naman pala napakakunat ng Arlot na ito. Oo, isa siyang selfless man. Kasi ang dami niyang kailangan tangkihin min eh. Kailangan niyang tangkihin yung CC, kailangan niyang tangkihin yung Bruno. Lalo kapag nakaka-free hit yung Bruno, kailangan siya lang yung nasa unahan. Kasi si Brusco, medyo counter-set yung labas niya rito kasi parang yung Glorious Pathway, gusto mo magamit kapag wala na yung mga dash. So kailangan may mauna talaga from Onic Philippines. And that's the benefit of having a Louis in Arlot. Is pwede kang umikot kahit sino man yung kasama sa totoo lang nung Louis kasi laging nandyan yung combo nung final slash with the Glorious Pathway. So ang ginagawa ng Onic Philippines dito, si Arlot, si Kirk ay laging kasama si King Kong. Tapos si Super Fins tsaka si Brusco naman laging kasama si Kelra. And I'm quite surprised nga, Midnight, na kahit binibigay ni Kirk ang kadalasan ng kanyang wave dito kay King Kong, ay nakakasabay pa rin siya. In fact, lamang pa nga siya sa gold against the CC na hawak ni Lord JM at mukhang magpupush ang Onic Philippines dito sa may bandang ibaba. Recta mid ang kanilang po. May nagmamadali, pero naabutan at nakita nila Aqua na nandun na nga ang Super Fam. You've mentioned, kailangan may frontman para dito sa Onic Philippines. Yan na naman yung napakita final slash here para kay Kirk. Counterplay na nga ba ito para sa Apbr? Pero nga, abutan pa rin sila ng EUG. Dalawa naman yung tatamaan. James Thompson still get the turtle. Pero sa kabilang banda naman, makakasagot ng burst dito sila Aqua. Pero sa kabilang banda, mababawi din agad. Kelra with a double kill. 2 for 1 ang palitan dun. 2 for 1 man, nakuha pa rin ng Apbr ang pangatlong pagong ng larong ito. And this is 3 out of 3 turtles para kay James Pax. Yeah, ang kailangan lang isipin dito ng Apbr is yung group up potential nila ay medyo behind versus Onic Philippines. Honestly, mas malakas yung teamfight talaga ng Onic Philippines. But every objective that you get, it slows down the game of Onic. And baka umabot tayo sa territory na yung Joy late game ay dumating for Apbr na kung saan kaya niyang almost one-hitin lahat ng heroes. Medyo mahihirapan lang talaga sila pagdating sa mga teamfight. Pero ang pwede nilang gawin dito is split din yung mapa. Yun nga lang, kailangan nilang isipin yung mga TPs na galing kay Super Friends. At gusto ko yung nabanggit mo, no, Midnight, yung power spike na late game ng Joy. Dahil isa si Joy sa parang dalawa yung power spike eh. Yung unang power spike mo, yung levels 1 to 4 na napakataas ng base burst damage mo. Pero by mid game, ramdam mo yung fall off. Pero pagpasok ng Holy Crystal plus the Divine Glaive or Wishing Lantern, ay dito mo masasabi na napakasakit na naman ng hero na ito. Yeah, may window R kumbaga. Kaso ngayon yung window para matay talaga si Lord JM even with the vengeance. Enough para pabagsakin siya. Instant kill here for Onic. Tatalan sa X-Nova. Tataman sila Super Friends. Mapapa-flicker out. A new vantage point para sa Onic. Makung-corner pa dito sila Aqua and even X-Nova. Still holding on na hindi mabasag yung Torre sa taas. Pero habang nangyayari ang lahat ng yun, tumatrabaho si idol mo James Banks. Focus lang sa goal. Aabot tayo sa punto na mag-scale up dito yung Joy tsaka Bruno. Actually, aabot sila sa point na hindi nagmamatter yung mga matchup kasi ang kailangan naman isipin dito ng Onic Philippines, sinong sasalo nung damage output? Kasi ang dami sa side ng Apbr. Kahit si Aqua, meron siyang access doon sa Harit, meron siyang access sa Louis. Ang dami nilang bypass. Yung Joy walking bypass yan eh. Yan yung anong frontline, kaya kitang abutin sa likuran. Tapos meron ka pang gatot kacha. So in terms of teamfight, yes, malakas ngayon ng Onic Philippines. Currently, sila yung nag-ahari pagdating sa power spike. Pero may parating na late game power creep for Apbr. Tama ka dyan eh. Kumbaga, itong si James Banks against all odds, kaya pa rin niya dumali pero madadali din si Lord J. Abutan! Massive version ng Chrono Dashes. Tumula sa X-Nova. Kaso hindi na yata siya makakatakas lang. Tatama din naman niya sa Amy Umbrella. James Banks sa pinakalikod umatake. Nandiyan ang pagsayaw. Sinayawan lang
Alam mo, napaka-rare na lang makakita ng tumatamang AOG men eh. Madalas panakas yan. Pero napaka-crucial ng paghuli ni X-Nova kay Kendra doon. Na-force kasi yung mga battle spell. Kumbaga, ganito yung gamit ng Glorious Battle sa side ng Onic. Ngayon, pag wala kang dash, pag wala kang flicker, you're under the mercy of James Punks and Chizu. And just like that, makakakuha pa ng isa ang Apbr. It looks like nabaliktad na ang script. Lamang ang Onic Philippines kanina in terms of team fighting. Pero ngayon, First Lord plus a 1K gold lead. Hawak na ng mga bees. Ito na yung binabanggit mo, Womi, yung nakakatakot na power spike ng Joy. The Holy Crystal with the Wishing Lantern. Sobra-sobra yung magic damage na lumalabas mula dito kay James Punks. And not just that, yung physical damage din mula kay Shizu, napakahapdi na. Imagine taking damage at 1,000 damage per hit mula kay Shizu. Mapapatanong ko talaga for Onic eh. Sinong gustong sumalo nito? Ang hirap, di ba? That's maximum potential for a joy ni James Punks. And not only that, kung kaninang fret natin, maraming pwedeng pumigil, mga blockade sa kanya. Hindi nangyari yun kasi nga, na-exhaust agad nila X-Nova, nila Aqua, yung mga battle spells ready dito na Onic. And mo, naghihintay tayo no, ng potential power play mula dito sa Onic Philippines. They do have the trigger pa rin. No? Nandiyan pa rin ang diversion. If they're able to make something creative na magbibigay sa kanila ng potential winning team fight, ay posible pa rin yan. Usually, no, yung mga luging team fights talaga, pumapatak yan ay 4K gold lead. Pero itong 2,000, doable pang pumalag in a 5v5 setup. Yeah, it's all about the execution ng team fight positioning din. Pero yun nga lang, ang dilemma ng Onic dito is yung window na kaya nila lumaban, they have to find the proper displacements before Apbr hits their target. Ang ibig sabihin doon is, pagdating sa mga team fight, yung laro ng Apbr, simple lang gagawin nila eh. Force lang na yung mga dash, tapos bigyan ng mga bola yung Onic Philippines at hayaang sumayaw si James Punks sa likuran. For Onic, napakaliit lang nung window nila. Under the Zaman Force, under the sa window na kaya lumaban ni King Kong, kailangan maipanalo na nila yung team fight. Kasi if hindi, lugi sila sa patagalan ng damage. Tama naman, kasi mahilig magtanong si James Punks ngayon ay Ani season para sa Apbr. Anihin yung kanilang pina-farm up na kanina pa. May established lead, yes, but as you mentioned, in an instant, pwede kasing mabureto. Magto-12 minutes pa lang tayo ng laban, pero pantay pa rin yung mga nangyari dito, especially sa totoo lang, no, in terms of the map, Athena, Midnight, kaya din hindi masyado nararamdaman yung lamang ng Onic Philippines sa side lanes. Ay grabe yung pag-alaga ng Apbr doon sa kanilang mid lane, tier 3 rather. Yeah. Ayaw talaga nilang ipamigay yung mid lane Tori na yun. Yeah, ngayon, yung setup ay medyo pabor pa for Apbr. Although pwedeng hindi pansinin ng Onic to, itong opposite side ng Lord kasi may Tori pa naman doon. Pero delikado to Sa totoo lang, medyo delikado to. Pero may diversion na nakabangit. Wow! Atras agad. Practice One lang. play para sa Onic. Ibang klase yun, pare. Totally. Anything to get the chip damage doon sa inhibitor turret. Isa pang ganun, pare, may inip na sila. Yeah, ang goal ng Onic doon was to split the map, honestly, from Apbr kasi umakyat si King Kong. Yeah. Kaya naman, ito yung gusto ko sa laro ng Onic eh. Parang lagi may mga mechanical outplay sa mapa na nagiging macro. Yung pack lang na bababa yung apat, aakit to Lancelot. Siyempre may dedepensa from Apbr. Tapos TP lang palabas. Pero imagine mo, hindi yun intrusive thoughts kasi papagana nila. Pero yung play next Nova, mababasa, makikita nila Brusco, pwede Yun siyang lang. bigyan. Pero sila Lord James Shizu nakatarget pa rin dun sa Lord King Next Kong Nova? on your deck. Aray! Kakasabi ko lang na pwede siyang bigyan. Aray! Ang kanyang ultimate na gagamitin patakas ng aray, pati si Aqua. Ibang klaseng torn throws yun. Nagra-rush yung umbrella flea na bigla pa rin nabigyan. Oh my Half goodness. HP para dito sa Lord Kirk. Looking for the angle pero dito tama ang kanyang final slash. Okay, wala mahuli dito, pero tinatry silang hulihin dito nila James Punks na masasako Retrian. mga vacuum. Masasayawan, pabalik dito nila Kelra. That's going to be a shutdown kill. At ngayon si Lex Nova matitira pero not for long as Kelra secures the double kill. At hindi lamang yan ngayon ng Onic. Nagkakaroon pa ng attempt na bumasak sa may bandang gitna. Oh my goodness. Apbr lost the setup after the conceal. Binitaw nila yung mga bush and si X-Nova na iwan doon sa mid lane. And the punish mula kay King Kong. Ito yung natunghayan natin nung last week. Hindi ka talaga pwede magkamali sa harap ni King Kong. Lalo kompleto yung kanyang stacks. Kanina, kompleto yung stack nung kanyang War Axe. Kompleto yung stack ng Brute Force. Overwhelming damage output mula kay Lancelot. And umabot tayo sa punto na retrihan mula kay King Kong and James Punks. Unfortunately, na-exhaust na kasi yung electrifying beats. And all King Kong had to do was use the Thorn Rose Retribution combo. At isa yun sa mga pinakamalupit na retribution combos throughout the history of MLBB Esports. At
Pumipirma na nga si King Kong. Okay, nagkakaroon ng meet and greet dito sa may bandang taas ang Onic Philippines habang nandyan ang carpet. Lure spot over here para kay Brusco. Ensured and able to takedown para sa Super Fam. Next move is going to be on the bottom side na kung saan nagwagi na naman sila na mag-takedown ng Torre. Yung Lord ay buhay pa rin. Pati magiging final stand dito para kay Kermit. Kellis for here para kay Keiko. Tuloy-tuloy na naman dito. It's going to be the time. It's Onic time yet again. 2-0 para sa Onic Philippines. At ang Super Family ay nagpapakita na muli. Nagsimula ang serye na to na tinanong natin kung narito na ba ang form ang S16 Super Family. At ang sagot ay oo, narito na. Super classic approach mula sa Onic Philippines. Dalawang version ng Onic playstyle yung pinakita nila sa atin. Game number 1, the 9K go lead by 9 minutes. Ito, yung version naman ng Onic na wala kaming paki sa Lord. Pag nagpakita ka sa Lord, lalabanan ka namin. And bringing back signature heroes once again with the Louis play, even the Lancelot for King Kong, making a huge statement that we're back at ina-eye out nga nila muli na dumepensa din onto the World Series title. And for Apbr in their sophomore season, mukhang nag-a-adjust pa, mukhang naghahanap pa ng tamang timpla. They are still in week 2. Hindi pa naman ito yung masasabi natin na medyo hopeless na. Kaya naman palakpakan pa rin natin ang Apbr at muli nating suportahan kasama ng mga Bees sa susunod nilang laban. But of course, our victors, Onic Philippines, spectacular 2-0 series, leaving no doubts para sa ating mga fans na malakas pa rin ba ang Onic ngayon? Wala nang tanong after nun. Yeah, I agree. This is more of a testament for Onic Philippines, honestly. Breaking their I mean, yung base na medyo naghinang-hina ang Onic Philippines, and you can definitely say na they found the identity. They found why they've been winning a lot last year, and nakakatakot to for other teams. At ngayon naman ay kakausapin na natin ang Onic Philippines sa ating main stage. Starting off week 2 ng season 16 with a strong win, your winners, Onic Philippines! Gentlemen, again, I think you still haven't given a single game. What a way to kick things off in S16. You're right, Hans. And friends, nabanggit mo last time na gusto mong makilala yung Onic Philippines bilang disciplined team. Ikaw, gusto namin malaman ano ba yung gusto mong ipakita or ipakilala as Super Friends this season 16? Hindi na maasim. Ay, hindi na maasim. Hindi na Hindi na maasim sa laro. Pero alam mo, sa sobrang idol kita, naging IGN ko pa yung Super Princess ha. And friends, parang sabi nila, mas gumagwapo ka daw sa paningin namin. Ano masasabi mo sa mga supporters mo? Ako yun, si Kendra yun. Si Kendra yun? Ano daw? Parang may mga nakakapansin kasi na mas gumagwapo rin si Super Friends ngayon eh. Oo nga. Parang Oo. iba ang... Parang iba yung aura mo ngayon. Oo, Ano iba ang masasabi aura mo sa mga supporters mo? Sa mga sumusuporta sa akin tsaka sa Onic, thank you. Wow! You know, we're talking Rosy about... chicks ah. Ano daw? Nag-rosy chick siya. Oo nga. I like it. You know, the confidence is there, but the humbleness also is. I want to know more about this specific, moment na meron kayo. Sige, friends, you can keep that mic dahil itong tanong na to ay para sa'yo rin. Considering na ito, ang dami ng mga bagong players, bagong teams na nagpapakilala ngayon dito sa MPL Philippines, Apbr was composed of at least one of those new rookies na pumasok ngayon. What do you think of the new players? What do you think of the season 16 rookies na ngayon nandito sa liga? Do you feel like they're gonna be a major threat to Onic Philippines? Anong i-expect namin? Tingin ko sa sa mga rookies ngayong season matatapang sila eh. Matatapang sila. And I guess we're gonna keep it at that, right? Because right beside me is the person that I need to ask this time. King Kong, reality-wise, it was such a solid game para sa inyo. Nakita namin yung developments all throughout. You were able to say, sabi nga ni Prince, hindi na siya maasim. Ikaw, ano bang dapat namin asahan ngayon mula kay King Kong? Mas hindi maasim kay Super Friends na playstyle. So patanggalan ng asim to. Sino pinakamaasim sa Onic PH ngayon? Si King Kong. Si King Kong Ay, pa ikaw rin. pa rin. Alright. So I wonder how, Coach.
Coach, kasi tinanong ka na eh. Ano ba to? Is there, kasi we're talking about like different changes here for this specific team. Is there a specific era ng Onic Philippines na gusto mong balikan with this form na meron ngayon ang team mo? Or are you trying to build on something else? Something that could potentially be bigger than what you've achieved from before? Siyempre, something bigger. Pero kung meron man, gusto kong balikan yung prime hate. Yung prime hit. Yung support niya lang si Kyrie. Yung? Support niya lang si Kyrie. Yung Siya yung carry nun eh. Siya ang carry ni Kyrie? Oo nga eh. Mage ni Kyrie. Oo nga pala. Hate, alika. Babalikan daw natin yung era na yun. Odin, nandito na. Kailangan nating i-highlight eh. Ang carry ni Kyrie during that Gushon? time. Anong meron sa Gushon mo? Ano daw meron sa Gushon mo? Mahina lang yun. Top 1 Philippines daw? Nagbaburst yan 3 seconds. Ano? Nagbaburst yan ng 3 seconds. Ano masasabi mo sa Gushon? Ano masasabi mo sa Gushon ni Hate? Number burst ng 0.5 seconds. Ito ba? Dito to yun. Winner si Recar ng 0.1 second. Ano ba? Sobrang bilis ng kamay. Ano ba? Sobrang yummy ng gusto niya. Ang dami nilang sinasabi. Odin, tapusin na natin doon. Once again, your winners, Onic Philippines! The Sonics, Odin, are still undefeated. Makikita kaya natin ang gusyo ni Hate. Malalaman natin sa mga susunod na linggo. Excited ako dyan, Hans, at talagang sinimula nila ang linggo ng napakagandang laban. Pero bago tayo lumipat sa iba nating mga laban, ibalik muna natin sa ating casters. Maraming salamat Hans and Odin, pati na rin sa Onic Philippines. Nakita na natin na mukhang bukod sa 4-0 na sila na lang ang walang talo in terms of games. Ang Twisted Minds, by the way, ay nag-drop ng isang game. Bukod sa undefeated ay mukhang masaya pa sila as a team na grabe din ang kulitan nila on stage. Nakita naman natin yung somehow adjustment nga na sinabi yung paasiman, kung sino lang daw ang pinaka-maasim. But for me, yun kasi yung tamang flavor. May kanya-kanya kasing variations kung ano ba yung tamang asim sa isang team. Yeah. I mean, even last year, yan ang pagkakakilala natin sa Onic Philippines, yung may tamang timpla ng asim. Ito yung tinatawag nating controlled aggression, yung proper setups. And I've been very, very vocal about how Onic's playstyle is based on two things. Yung capability ng duo mid, especially Brusco and Super Friends, but also yung selfless actions ni Brusco at pati na rin ni Kirk. Kasi kadalasan talaga ng laro ng Onic Philippines is bigay space. Not just giving space in terms of being defensive, but also playing very, very aggressive to the point na nabibigyan ng maraming options yung kanilang mga cores. And in this game, ang nakakatawa dito is hindi lang si Kirk yung nagbibigay ng option, no? Pati na si King Kong. Sa totoo lang, kumbaga nagbibigay sila ng options sa isa't isa, but primarily, it is the setups coming out from Kirk's Arlot. Kaya naman kinatakutan tong Arlot na ni Kirk for the longest time. Kasi yung mga angles na naharap niya, it's always the right setup for Onic Philippines. Tulad nga na binanggit mo kanina, Omi, minsan dulong-dulo pa nung final slash. Kumbaga hihintayin ka pa nga makalakad ng konti. Tapos isipin mo parang nakatakbo ka na, di ka na mag-burn ng dash, di ka na mag-burn ng flicker. Tapos sabihin ni Kirk, whoops, joke lang. Ay, pumasok naman si Kirkitek eh. Diba? Yeah. That angles here para sa Onic Philippines. And a back-to-back MVP na kung saan nakikita nga natin yung magandang form na hindi nahihirapan yung force as you mentioned dahil nga stand-alone hero at nakakapagpadagdag pa ng bonus complement fights dito si Kirk. And as you said, Midnight, yung dalawang players dito sa side ng Onic Philippines na talagang mahilig magbigay ng smash or parte ng playstyle. Dito natin masasabi na ang MLBB ay tunay na team game. Yes. Hindi porket sabihin natin meron kang hero na kayang gumawa ng play, na explainer ka, kailangan mo mag-Warax, kailangan mo mag-Counter-Strike. No. Kirk started this game with literally yung steel leg plates tsaka yung silence robe. Tsaka Yun ang black kanyang- eyes. Tsaka black eyes. Yun ang kanyang first 3 items ng larong ito. Pero siya pa rin ang nakakuha ng ating MVP. Again, that is a 100% kill participation para dito kay Kirk. Obviously, hindi yun posible kung hindi dahil sa Louie ni Super Friends. Pero ibang klase pa rin talaga yung involvement ni Kirk. Nag-roam boots pa to. Yeah, yung chum up swim up muna. Kita-kita mo yung naging transition nung laro ng Arlot. And do take note, again, naging sobrang selfless ni Kirk this game. Ikaw na mismo nag-highlight. Sinamahan niya na yung Arlot lahat-lahat pero mas lamang pa rin siya ng gold versus the CC. It's because of the fact na hindi dahil nawawala siya ng farm, pero dahil nawawala ng farm yung AP Pre
Bren kasi ang laki ng pressure na nilalagay ng Onic Philippines sa mapa and testament yung kanyang 100% kill participation kasi every time na may chokehold yung Onic Philippines, laging nandoon si Kirk. Even though may mga shenanigans na naghihiwalay sila ng side, pero madalas kasi yung plays ng Onic Philippines kapag required na sama-sama sila, nangyayari mga TP plays or si Kirk mismo yung bababa. Kaya ang laki na naman ng spasyo na nakuha ni Kingkong at pati na rin ni Kelra. Nandoon yung conversion ng Onic Philippines, not just because of the objective taking, but also yung kanilang aggression na nilalaki sa mapa na pagkain nila lumaban, talaga nagte-take over sila. At alam mo, back-to-back BPI Rich Guy din para dito kay King Kong. Game 1 siya ang ating BPI Rich Guy now. Game 2 on his Lancelot siya din ang ating BPI Rich Guy. This is something na mukhang parte na nga ng sistema ng Onic Philippines na kahit yung Game 1 and 2 MVP natin ay team player, mahirap pa rin ibigay sa iba ang BPI Rich Guy na to dahil siya nga ang kumukuha ng mga waves sa loob ng kanilang laro. Sobrang mapagbigay ni Kirk, di ba? Doon sa linya niya, okay lang mahuli ako. The important thing is kung ano yung nabibring niya sa table, which is a very valuable pressure. Yeah. Laban nga doon sa Apbr. Sana pag